Hindi ba ikakaila na world-class talaga ang ganda, talino at charm ng mga Pilipina? At nito lang, the Queens of Ilocos Norte reign supreme na maging trending sila online dahil sa kanilang mga bongga at magagarang municipal costumes habang rumaranta sa pamosong Paway Church para sa Miss Ilocos Norte 2021. Ang gaganda, Mari. Ito ha, talaga nakakabilib dahil ang ilan sa mga municipal costume nila mayroong naglalakihan at makukulay na isda. May umiikot na mga windmill. May malalaking Ilocos empanada. May handicrafts, makukulay na candelabra. At bulaklak. Ayan yung empanada. Ang ganda. Natatakam kami sa empanadang yan. Well represented ang mga bahay ng Ilocos. Way din nga nila itong pageant to boost their tourism. Achieve na achieve nyo, guys. Sobrang achieved at dahil sa world-class na ganda ng mga municipal costume ng mga kandidata, pati mga netizen na pabilib at napakomment online. Tulad din na Ariel Tabangan Paiste na pa-heart sa lahat ng pictures ng mga kandidata at kinongratulate pa niya ang mga designer at mga taong gumawa ng creative costumes. Totoo, deserve naman daw ng mga designer ang big applause o masigabong palakpakan dahil sa amazing costumes na kanilang ginawa para sa mga kandidata. That is very true. Ayon naman sa post ni Benj Verde Albaracoso, very creative at elegant daw ng mga costume. And soon, one day, ay mairam pa rin ito sa Miss Universe Philippines. Actually, ganun ng levels. And this morning, makakasama natin ang top 3 winners ng Miss Ilocos Norte 2021. Kikilalanin natin sila live. Starting off with Miss Ilocos Norte second runner-up. Second runner-up, let's go! Ayan na siya. Show us. I am your Miss Ilocos Norte second runner-up, Julia Isabel Andre Achapare from the Municipality of Bintar. Wow! And up next is Miss Ilocos Norte first runner-up. Ang ganda rin ito. I am Ivy Hugal Alejo from the Municipality of Nueva Era, your Miss Ilocos Norte 2021 first runner-up. I love it. And the necklaces, ang ganda. Let's welcome Miss Ilocos Norte 2021. Narito na siya. Wow! Ay, bongga. How princess. We are the women of the north. We rule with the heart and with the soul. I am Liza Katrina Somalio from the Municipality of Pagudpud, your Miss Ilocos Norte 2021. So lovely. Ang ganda! Uy, syempre, bonggang gowns, check. Beauty and charm, check. At ang kukumpleto ang short but sweet na question and answer portion para mas makilala pa natin ang ating top 3 Ilocos Norte Queens. Yes, unahin na natin si Julia Isabel Andre Echepare ng Bintar, Ilocos Norte. Ito na siya, sobrang ganda at napakakulay ng iyong napakabongga municipal costumes. Sigurado kami na ang tanong ng mga netizen, gaano ba kabigat ang mga costume ninyo? Oh, itong costume ko, ma'am, sobrang bigat. Lalo Oh na my nung goodness. first fitting ko, sobrang nanibago ako. That's why I suggested my fashion designer to put a foam to support my shoulders. Oh, But yeah. as I ramped, That's a good idea. O nga, ang bigat niyan. Oo, pero tingnan mo naman, worst na worst talaga, di ba? Exactly. Kung anong ginaanong suot mong bathing suit, binawi kasi dun sa, di ba, dun sa headdress. Grabe naman sila sa'yo. But so beautiful. I love the whole look. Oo, at caring-caring niya talaga. At isunod naman natin si Ivy Hugal Alejo ng Municipality of Nueva Era. Good morning! Anong inspirasyon ng iyong municipal costume? Magandang umaga po. These costumes inspired by the early inhabitants of our town, which are the Indians. And parte po ng kultura nila ay ang pagsayaw ng Tadek. Kaya pinangalanan din pong Tadek Festival ang aming pista.
Wow, I can't imagine dancing na mayroon kang hawak-hawak na ganyan, but it takes talent, di ba? Exactly, and practice. Tsaka ang ganda ng mga weave nung suot niya, Hanep. Oo Sobrang nga. ganda. Ang ganda. At syempre, kamustahin naman natin ang reigning Miss Ilocos Norte 2021 na si Liza Katrina Samalyo ng Pagudpud. Gaano kahalaga para sa'yo ang pagkapanalo mo ng Miss Ilocos Norte 2021, lalo na ngayong idinaos ang inyong pageant sa panahon ng pandemic? Good morning po, ma'am. Good morning. Mahalaga po sa akin ang pagkapanalo ko bilang Miss Ilocos Norte dahil makakatulong po ito sa aking pag-aaral. Nakatanggap ako ng scholarship. Oh, wow! Yes po. Makakatulong rin po ako sa mga makeup artists and Ilocano creatives na walang trabaho ngayon sa panahon ng pandemya. And of course, makakatulong rin po ako sa pag-promote ng turismo sa aming probinsya. I love it that puro yung talagang word na ginagamit na makakatulong kasi marami talaga siya matutulungan by promoting. And also, ang galing, scholarship pare, education is key. At yun ang focus niya at saka yung talagang pinakamasaya siya dahil doon. Oo. Ano yung inspiration ng costume mo nga pala? Kasi mukha siyang parang flying fish. Tama ba ako? Since we lived in a coastal area, this costume is inspired by a fish to represent the main livelihood of the fishermen in our place po. Ay, ang ganda. Kaya naman pala, parang siyang may pakpak, di ba? Parang Yes. akala ko pakpak ng anghel, yung pala pakpak ng flying fish. Flying fish. Parang ganon. ganda. Oh, wow! At eto, tingnan mo, alam mo, gusto ko balikan yung first costume actually. Di ba sabi nga niya, she asked the designer to put a support Yes. pa doon dahil sobrang bigat. Pero kitang-kita mo, nasa tindig talaga. Pag beauty queen ka, meron kang ibang klaseng grace in carrying such heavy costumes. That's right. Would you know, ito sa ating second runner-up, kung gaano kabigat yung costume na yan? Oo, kung i-rate ko po siya kung paano kabigat from 1 to 10, mga 8 po. Mga 8 yung bigat niya. Malakas na yung balikat mo ngayon dahil sa pagbubuhat mo niyan. We wanna thank you nga pala, guys, for setting this up para sa unang hirit. Napakaganda para na kami naapunta dyan sa Paway. And of course, dun sa purpose ninyo, di ba, na mahalina yung mga tao na pumunta dyan. Hopefully someday. May alam ba kayo ng mga dapat namin gawing paghahanda bago makapunta dyan sa Ilocos? Oo nga. Si first runner-up, baka may alam ka mga mga requirements, ganun? Or sa ating grand winner pala, sorry. If you plan to visit Ilocos Norte, you will need one test and you're in. First, you have to register to ilocosnorte.ph and you Ayun. provide one testing, may it be RT-PCR test po or antigen. Basta one test lang po and you're into Ilocos Norte. Oh Uy, my ako parang willing na ako to undergo RT-PCR test para makapunta na dyan. Can you imagine, may beach ka na napakaubod ang Yes. ganda na sobrang sikat nga yan, di ba? At maraming World historical class. sites, etc. Yes. At saka nga pala, yung iba namin mga questions, hindi pinaktis ng aming mga kandidata. Yeah. Kasi, No. you know, we asked them questions on the fly, pero nasagot nila na maigi. So, thank you so much. Beauty and Brains. Beauty and brains. Brains. Indeed. And congratulations sa mga designers. Ang galing ninyo. Now, bukod sa ating top 3 winners, ay nakasama rin natin today sina third runner-up, Roxanne Marie Kawili, at fourth runner-up, Stephanie J. Ulep. Ang gaganda rin nila. Tiga mo Oh, naman there they yan. are. Diba? What costumes. Amazing. Maraming salamat and more power sa inyong lahat. Dadalawin namin kayo. Ingat! Thank you, ladies! Thank you! O mga kapuso from NCR Plus, maaari nyo nang mabisita, matikman at ma-enjoy ang sarap at saya ng Ilocos Norte. Pero tatandaan na manatiling sundin ang health protocols para mas ma-enjoy ang inyong bakasyon. Sama kami. Oo nga, magbabalik pa unang hirit. Magpaplano na kami. Gusto ko bumili ng weaves, Mara, yung basket. Gusto ko kumain ng empanada. Magbabalik pa unang hirit.